So yun, good morning mga paps, mga kapadyak. Ayan, meron na naman tayo isang hub check na i-update. Ayan, may customer tayo. Dito ako sa loob pero narinig ko yung hubs na maingay. Chinek ko, Paps Pro 1 pala yun. Ayan, so papakita ko sa inyo. Ayun, mula sa labas ay narinig ko dito sa loob. Ayan, check natin. Sinilip ko kanina, alam ko. Dito pa lang nakikita ko na Paps Pro 1 yung hubs niya. Sa sound check natin at tanungin natin yung customer kung ilang months na niyang ginagamit yung Paps Pro 1. Naka ano lang to, 8 speed. Ito si sir may-ari. Konting ano lang. Ilang buwan mo na yung ginagamit, sir? Dalawang taon ko lahat dito. Ha? Ilang buwan? Yung ano? Hubs. Yung hub? Isang taon na. Mag-isang taon na. Ano ba ba? Ay, ano to? Mga 8 months pa lang to. 8 months. So. Version 2 na to. Ayan, 8 months. Ito sabi ni sir. Pero yung ingay niya, mula kanina sa loob. Ingay yun. Wala pa yan sa ano. Pinakamalit na sprocket. Pero ang ingay-ingay na. So yung sinasabi namin na kaya niyang talunin kahit mapa 8 o 6 fouls pa yan. Bakit nga ba kaya niyang talunin yung 6 foul at 8 fouls? Naka 3 fouls 3 hit kasi equal to 9 fouls. Ayan, tagal pa ng play wheel. Paano pa? Wala pa rin nararamdaman sir, 8 months na. Paano pa kaya kung nasa pinakamalit niya sprocket, mas tulin yung play wheel niya, mas maingay. Ayan. Ito nasa gitna siya pero yung ingay niya, narinig nyo naman. Ingay, di ba? Ayun sir. Ayun yung bite. Nag-upgrade ulit siya. Paps Pro 1. So, sa mga gustong mag-visit dito, punta lang dito sa Paps Bike Shop. Yan, 2139 Aurora Boulevard, Santa Cruz, Manila. Yan, tsaka andito yung mga last na order ng version 3. Sold out na tayo. Yan, mga pinapacking na. Yan. So, thank you. So yan, pag bumisit kayo dito sa shop namin habang nag-aantay kayo na ginagawa yung bike nyo, may free coffee tayo, meron din tayong pabiskwit. Ayan. Nagulat niya yung mga naging customer natin noon hanggang ngayon. Katulad ni sir kanina, sabi niya parang kasa daw. Ayan. Mas maganda tayo sa kasa kasi nga may free biscuit pa. Ayan. Hindi lang coffee, may free biscuit pa. Only water pa yon. So, visit na dito sa Paps Bike Shop. Thank you.